Hello mga ka-TV, welcome back again sa aking channel. Ngayon, gagawa tayo ng hanging cabinet or kitchen cabinet dito. Lalagyan natin ng kitchen cabinet yan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gawin at sa simpleng paraan. Okay, tara, samahan niyo ko ngayon. Mga kailangan natin ay jigsaw para sa mga design, circular saw pantabas ng marine, plywood, stikwel o wood glue pandikit sa mga molding, siyempre steel tip pangsukat natin, martilyo at pako. Yan, so ito na, umpisa na tayo.